Anong Bicol yung muta? Muta? Ah, muta. Miss, mabataon ang hangaw mo. Ha? Sasabihin, Miss, mabataon ang hangaw mo. Yan, hangaw, yo, muta. Yo, what's up mga pade? Nandito naman kami nagabalik para maghatid ng kakulitan. Ako nga pala ang vlogger na Bicolano. And siya naman, siyang master ng pagpinsin ng Pinas. Siya ay taga Bisaya. Tuturuan natin siya ngayon ng Bicol dialect. Master, gusto mo na bang matuto? Kasi nung una tinuruan na kita eh. Okay. Napunta ka na sa Bicol, tama ba yung tinuro ko? Tama yun. Tama. Sige. Tama yun. Ngayon, anong gusto mong matutunan? Sige. Ano sa Bicol lang masakit ang tiyan ko, Papa Bags? Masakit ang tiyan. Napakaganda. Bakit sumasakit ba ang tiyan mo? Oh, masakit. Halimbawa, nasa Bicol ka. Sabi mo, pare, makulog ang payo-payo ko. Ano, sabihin mo. Gago! Pare, makulog ang payo-payo ko. Yan, makulog ang payo-payo. Ibig sabihin tiyan. Tiyan yun, masakit ang tiyan ko. Makulog ang payo-payo ko, pare. Makulog ang payo-payo. Anong sa Bicol lang ilong, Papa Bags? Ilong. Napakaganda. Halimbawa, ilong. Oh. May chicks. Oh. Siyempre, nakakaya sabihin na may ano ka. Sabihin mo, Miss, ang lubot mo may tungay. Ha? Ang lubot mo, Miss, may tungay. Ang lubot, tuturo mo, Miss, ang lubot mo may tungay. Ganun lang pala yun. Psst, Miss, ang lubot mo may pungay. tungay. Tungay. Tungay ko lang, ito yun, tungay. Psst, Miss, ang lubot mo may tungay. Yan! Napaka... Tungay, may tungay. Tungay yun, tungay. Ano, maganda na, tama yan. Ano pa? Ganito, Papa Bags. Hmm. Pag may nakita kong chicks, tapos sasabihin ko sa kanya na anong Bicol yung muta. Muta? Muta. Nakita ko kasi pag baka may muta, pag may kasalubong. May muta, yung sa mata. Sasabihin mo, Miss, mabataon ang hangaw mo. Mabataon ang hangaw mo. Sasabihin mo. Sasabihin, Miss, mabataon ang hangaw mo. Yan, hangaw, yung muta. Diba? Ay, muta yung hangaw. Halimbawa, bagong gising. Oo. Ay, Miss, ano yung nasa mata mo? Bataon ang hangaw mo. Ganun yun. Madali lang pala. Napakadali lang yan. Ano pa? Papa Bags, may dumaan kanina eh. May dumaan. Chicks. Chicks. Tapos, naamoy ko. Bicolana yung babae. Bicolana? Oo. Tapos, sinabihan ko siya nga, Miss, ang bango ng pabango mo. ang bango na pabango mo. Hindi mo alam sa Bicol. Hindi ko alam sabihin sa Bicol eh. Okay, ba? May dumaan babae. Oo. Siyempre maganda yun. Sasabihin mo, Miss, ang sudon ka. Sabihin ko. Pag dumaan siya, naman ko, Miss, ang sudon ka. Yan, ang sudon. Yun, kahit anong klase ng pabango. Halimbawa, promote natin yung aficionado na yan. Pag dumami ang mga aficionado, Miss, Ganun pala yun. ang sudon ka. Kasi dumaan kanina yung babae. Tapos yung hangin papunta sa akin. Yan pala sana sasabihin ko, Miss, ang sudon ka. Yan, ang sudon. Yun pala yun. Ang sudon. Ano pa? Baka meron pa. Nung namasyal kami doon sa bundok, ang daming Bicolana doon. Bicolana? Tapos anong tawag sa Bicol yung may hangin? May hangin. Sabihin na, ang sarap ng simoy ng hangin. Ang sarap ng simoy ng hangin sa Bicol. Kung sa Bicol, kasi Bicolana. Halimbawa, ang sarap naman ng simoy ng hangin dito, gano'n. Oo, ang sarap ng simoy ng hangin dito. Ang Bicol doon, sarap naman dito sa Bicol. Masirawan man dito sa Bicol, mabaangugon ang duros. Mabaangugon. Ganun pala. Mabaangugon. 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 Yan. Saan gagamitin mo na sa salita? Mabaangugon naman dito sa Bicol ang simoy ng duros. Duros hangin yun. Ang hangin. Mabaangugon man ang simoy ng hangin dito sa... Tama yun. Sabihin mo. Mabaangugon ang duros dito sa Bicol. Mabagungon.
ngugod. Babag ngugon. Ay, ano ba? Babag ngugon. Alam mo na ah. Basta pag napadpad ka sa Bicol, siyempre may mga palayan Totoo naman, yan. mga ipon. Wala lang yan. Ngayon magkapasko. Mabaangogon ang simoy ng Doros digdi sa Bicol. Babag ngugon ang simoy ng Doros dito sa Bicol. Yan! Sus, grabe, napakaano yung hangin doon. Ang kasarap. Sarap doon mag-date-date. Gano'n. Oo. Kaya kayo, kung meron kayong gustong malaman ng Bicol, mag-comment lang kayo down below. Kaya sasagutin na niya ng papa mo kung gusto nyong matuto ng Bicol. Sa mga nakakapanood nito, for content purpose only. Kasi ito sa mga nagbabas-bas dyan, baka naman, huwag na kayo mambas for content purpose only. Paki-follow na din ng page niyang Master. Meron siyang 2.1k followers. Siya po ay taga-Bisaya. Siya po ay naghahatid din ng kasiyahan. Sana po supportahan natin siya. And shoutout sa lahat ng vlogger na nangangarap yan. Riz, baka na! Go lang tayo! Go, go, go! Riz, baka na! Peace out!